Kuya, hindi. Totoong sinasabi ko. Isa siyang aswang. Kapatid? Wala akong kapatid. Di ka naman taga dito eh. Sinusubukan kong makagawa ng asul na bulaklak. Baka pwede nating gawin. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na din kalimutang mag-subscribe. Minamahal kong Perla. Kamusta ka? Lubos kong pag-asa na ito'y makakarating sa'yo. Bagamat ang panahon ay naglalakbay pa bago mo ito mabasa. Sa bawat titik na ito, asam kong maparating sa'yo ang tinig ng aking puso. Bagaman ang aking mga kilos ay nagbabago at ang mga kaisipan ay patuloy na nag-aamba, ngunit sa puso'y nananatili ang parehong damdamin at pananabik sa'yo, Perla. Ako si Res. Ang kwento ko ay hango sa liham na itinago ng aking papa. 5 dekada na ang nakakaraan. Maging ako'y nagulat sa mga kwentong inilahad ng papa sa liham at kinilabutan rin sa aking mga nabasa. Ito ay kwentong tungkol sa isang lalaking umibig sa isang aswang. Madalas ko ring nakakausap ang papa at tinatanong ang ibang detalye ng kanyang kwentong pag-ibig. Kung kaya nagkaroon ako ng pagkakataon na mas makilala siya at ang kanyang kabataan. Ayoko nga ng chop suey. Ayoko niyan. Gusto ko ng spaghetti. Hindi niyo ba naiintindihan yon, ha? Sige na, Yaya. Ako nang bahala rito. Bumalik na kayo sa kusina. Ano ka ba, Flores? Saan mo ba natutunan ng ganyang klaseng pag-uugali? Ilang taon lang tayong tumira sa Amerika pansamantala pero nagkakaganyan ka na? Kailangan mo rin ng gulay nang magkaroon naman ng sustansya yung katawan at utak mo. Eh sabi nga ayoko niyan eh. Nakakasuka. Hindi masarap. Lasang mantika. Ayoko ng chop suey. Ma, sabihin mo kay Yaya ipagluto niya ako ng spaghetti. Bilisan na nila, nagugutom na ako. Ay, nako Jeronimo. Pagsabihan mo nga tong anak mo. Flores, enough. Galangin mo naman ang hapagkainan. All right, tomorrow we'll go to a nice restaurant and you can order anything you want. Talaga pa? Yay! Bukas mag-order ako ng spaghetti, saka chicken, saka pizza, saka chocolate ice cream, french fries. Iisipin ko pa yung iba, kaya di mo nakakain ngayon. Ikaw talaga, ini-spoil mo na naman. Yaya, pakibuksan nga ang pinto. Yaya! Yaya! Ah, never mind. Ako na nga lang. Baka importante pa yan. Magandang gabi po, Doña Minerva. Naaalala niyo pa po ba ako? Ako po yung dating kasambahay niyo, si Ason. Siyempre naman, Aso, naalala kita. Ikaw pa ba? Ikaw kaya ang pinakamasarap magluto ng potsero sa balat ng lupa. May dala kang bata. Sino siya? Siya po si Calisto. Calisto. Ang kisig naman ang pangalan niya. Ilang taon na siya? Anak mo ba siya? 6 ho, Doña Minerva. At saka, hindi ko po siya anak. Sino siya? Mahabang kwento, Doña Minerva. Kwento ba ka mo? Gusto ko yan. Halika, tuloy ka. Ang pinsan ko, si Sally, ay nagkaroon ho ng nobyo. Sa kasamaang palad, ang nobyo niya ay pinsan din namin. Dahil dito, nagkaroon ng matinding hidwaan sa aming pamilya dahil sa ipinagbabawal na relasyon. At nagbunga po ito ng isang batang lalaki, si Calisto. Nako, napakaseryoso pala niyan. Sige, humigop ka muna ng tsaa bago lumamig. Ay, nais nga po sana ng aming pamilya na ipalaglag ang bata. Ngunit hindi ito ginawa ni Sally. Pinanganak niya si Calisto at pagkatapos nun, naglayas siya.
Hindi namin alam kung saan siya napadpad, kaya iniwan niya sa akin ang kanyang anak. Ang pinsan ko naman na lalaki, lubhang nalungkot sa kanyang buhay pag-ibig. Kaya nagawa niyang tapusin ang sarili niyang buhay. Dahil doon, mas nagkagulo-gulo po ang aming pamilya. Hindi nila alam na nabubuhay pa si Kalisto dahil tinago ko siya nung nag-aaral ako sa ibang bayan. Ay siya nga po pala, maraming salamat po kasi kung hindi dahil po sa inyo, hindi po ako makakapag-aral noon. May nakilala po akong Amerikano at gusto niya akong dalhin sa Amerika at doon ko na ipagpapatuloy ang pag-aaral ko. Walang anuman, Ason. Ganon talaga ako kagalante sa mga pinagkakatiwalaan kong kasambahay. O, paano ngayon napupunta ka na sa ibang bansa? Paano na si Kalisto? Doña Minerva, naalala ko po kasi dati bago kayo magpunta ng Amerika, gusto niyo na pong magkaroon ng isa pang anak. Naku, dati yon. Ngayon, pinagsisisihan ko ng magkaanak. Masyadong masakit sa ulo. Lalo na kung sutil at sobrang spoiled. Ganun ho ba? Bakit? Akala mo ba magiging interesado pa ako na mag-alaga ng bata? Mama! Kakain ako ng cake. Ayaw kong bigyan ni Yaya. Flores! Ano ka ba naman? Hindi mo ba nakikita na meron akong bisita? Gutom na ako! Yaya! Si Flores, paasikaso please! Yaya, thank you. Pag narinig ko pang mag-ingay ang batang yan, magligpit ka na ng mga gamit mo. Sige na, dali mo na siya sa kusina. Ay, sobrang kulit. Nasaan na ba tayo? Di bali na ho. Sige, Doña Minerva, mauna na po kami. Baka gabihin pa kami sa daan. Masyadong tahimik ang bata. Ganyan ba siya lagi? Opo, madalas kasi siyang nakakulong lang sa dormitoryo ko. Hindi ko siya pinalalabas at mahigpit na bilin ko sa kanya, wag na wag siyang maingay. Sige, gusto ko ang batang yan. Ho? Base sa kwento mo, alam kong gusto mong ipaampon sa akin ng bata. Total, tahimik naman siyang bata. Sige, pwede mo siyang iwan sa akin. Talaga ho, Doña Minerva? Ay, Diyos ko, maraming salamat po. Kalisto, narinig mo yun? May bago ka ng bahay, may bago ka ng pamilya. Simula ngayon, dito ka natitira. Ano ka mo? Nag-ampong ka ng bata? Bakit hindi? Lumalaki na si Flores at lumalaki siyang napakalaking sutil. Masaya siguro na magkaroon naman tayo ng anak na masunurin sa magulang, di ba? At paano ka naman nakakasiguro? Hindi mo pa nga kilala ang batang yan. 6 na taong gulang pa lang yung bata, makokontrol pa natin siya. Maituturo pa natin sa kanyang mga magagandang asal na bigo nating ituro sa panganay nating anak. Kung ayaw mo sa kanya, hindi kita pipilitin pero hindi mo rin ako mapipigilang patirahin siya rito sa bahay. Yaya, nasa na yung mga toys ko? Di ba sabi ko dapat nasa kwarto na yon? Yaya! At sino ka? Kalisto po. Anak ka ba na makakatulong? Ba't ka kumakain sa table namin? Umalis ka nga dyan. Baka mamaya madumihan mo pa yan. Yaya! Palisin mo nga anak mo dito. Hindi po ako anak ng yaya. Ang sabi ko, umalis ka dyan! Flores! Sigaw ka na naman ng sigaw. Para kang nakamikropono dyan . Hayaan mo nga lang dyan si Kalisto. Hindi siya anak ng katulong. Simula ngayon, dito na siya titira. Anak na ang magiging turing ko sa kanya at ikaw naman, kapatid ang ituturing mo sa kanya. Ano? Kapatid? Wala akong kapatid. Lumabas ka nga dito. Di ka naman taga dito eh. Flores, tumahimik ka na at hindi ako natutuwa. Sige po, Doña Minerva. Pupunta na lang po muna ako sa labas. Hindi ka pupunta sa labas. Tapusin mo yung kinakain mo dahil ihahatid na kita maya-maya sa bago mong kwarto. At ikaw naman, Flores, pumunta ka na sa kwarto mo at ayokong makitang inaaway mo si Kalisto. Manda ka sa akin. Sige lang, kain ka lang ng kain, Kalisto. Sa bahay ko, lagi kang mabubusog.
Salamat po, Doña Minerva. Taong 1962, nagsimulang manirahan ang Kalisto sa hasyenda ng mga Mendoza. Maganda ang hasyenda at mansyon ng mga Mendoza at maraming pwedeng gawin dito. Maraming katulong at tauhan sa hasyenda. Palaging masarap ang lutong pagkain at matutulog ka sa malambot at malinis na kama. Ito na nga siguro ang tirahan na gugustuhin ng lahat, pero hindi ng batang kagaya noon ni tatay. Sa kabila ng kagandahan ng buong hasyenda, hindi naging madali ang pagtira niya rito dahil sa masamang trato sa kanya ni Flores at maging si Don Jeronimo. Palagi siyang inaaway ni Flores kahit wala naman siyang ginagawang masama. Madalas nagsusumbong si Flores sa ama na umano'y inaaway at sinasaktan siya ng musmus na bata. Kung kaya pinagagalitan, pinapalo at pinarurusahan ni Don Jeronimo ang kaawa-awang bata. Minsan pinapalo niya ito ng sinturon at ang mas malupit ay ang patakbuhin niya ang bata sa ilalim ng tirik na araw ng ilang oras. Kaya naman madalas itong nagkakasakit. At si Doña Minerva ang madalas ding mag-alaga at magpakita ng pag-aaruga na parang tunay na ina kay Kalisto sa nakalipas na 1 taon. Nakakainis! Oh, bakit na naman? Iniistorbo mo ang pagbabasa ko ng dyaryo. Yang Kalisto na yan! Palagi na lang inaalagaan ni Mama. Balak niya talagang agawin si Mama eh. Subukan mo magkaroon ng sakit. Baka maawa na rin sa'yo ang mama mo at talagaan ka. Ayoko sa Kalisto na yan pa. Paano ba siya mawawala ng tuluyan sa bahay natin? Kagustuhan ng mama mo na nandito siya. Kung di kasi ganyan ang ugali mo, sana di na siya nag-ampon ng iba. Magpapakabait lang ako pag nawala na ang Kalisto na yan dito sa bahay. Sige. Kagawa natin ang paraan. Madali lang yan. Camping? Kasama ang 7 taong gulang na bata? Hindi yata ako makakapayag dyan. Hindi naman kami masyadong lalayo. At saka wala ka bang tiwala sa akin na maaalagaan ko na maayos ang mga bata? Halos taon-taon ko na rin naman dinadala sa camping si Flores. Pero, ngayon matanda na yung batang yon. Si Kalisto napakabata pa niya. Mas maganda na bata pa lang, marami na siyang matututunan sa buhay. Ako na ang bahala sa bata. Maniwala ka sa akin. Babantayan ko siya ng maigi. Ang layo naman ng nilalakad natin pa. Paano ba yan? Napapagod na ako. Nagre-reklamo ka pa. Gusto mo bang mapalis yung bata o ayaw mo? Gusto. Oh, anong inaarte-arte mo? O sige na. Lumayo ka na muna. Ako nang bahala sa batang to. Sige, titiradurin ko muna mga maingay na ibon na to. Ano, bata? Masaya ka ba sa camping natin? Opo, ngayon lang po ako nakapasyal sa ganitong lugar. Sige, mag-enjoy ka lang. Alam mo kasi, ito ang paborito naming gawin ng pamilya namin. Lalo na ang Mama Minerva mo. Mahilig kaming mamasyal sa malalayong mga bundok at gubat para makapag-discover kami ng mga iba't ibang bagay sa mundo. Talaga po? Oo, lalo na ang mga bulaklak. Mahilig mangolekta ng bulaklak ang Mama Minerva mo. Kaya nga Flores ang pangalan ng kuya mo. Flores dahil sa hilig ni Minerva sa mga bulaklak. Opo, nakita ko po. Marami kayong mga bulaklak sa bahay. Alam mo ba, araw ng mga nanay sa susunod na linggo.
Ano po yun? Isang araw na inaalala ng lahat ang kanilang mga magulang. Niyayakap o binibigyan nila ng regalo ang mga nanay nila. Hindi ba't si Minerva ay parang tunay mo na ring ina? Opo, maganda po ang turing niya sa akin. Gusto ko po siyang pasalamatan sa araw ng mga ina. Magaling. Matalino ka talagang bata. Alam mo kaagad kung anong dapat na gawin. Papa, tumama sa mukha ko yung bato ng tirador ko! Huwag mong gagayahin yung Kuya Flores mo, ha? Oo, sige. Para mapasalamatan mo ang nanay Minerva mo, hanapan mo siya ng bulaklak na kulay asul. Kahit na anong bulaklak na kulay asul, sigurado ko na matutuwa yun sa'yo pag nahanapan mo siya ng pambihirang klase ng bulaklak. O sige na, maghanap ka na at malapit ng dumilim. Sige po, maghahanap na po ako. O sige, bilisan mo ha. Sige po. Aray ko! Tumama na naman ng bato sa mukha ko. Sira naman nata ang tirador na to eh. Bobo. Bakit nakatutok kasi sa yung bato? Tirador na lang, hindi mo pa alam kung paano gamitin. Naagis ko sa ito eh. Tara na nga, uwi na tayo. O nasa na yung bata? Ang pinakamagandang sagot sa tanong mong yan ay... Hindi ko alam. Wala akong alam. Nasaan nga ba? Sinunod ni Kalisto ang utos ni Don Jeronimo at talagang ginawa niya ang kanyang makakaya upang makahanap ng asul na bulaklak sa delikadong gubat. Dahil minsan lang siya nakalalabas ng bahay sa buong buhay niya, wala siyang ideya kung gaano kadelikado, lalo na sa isang batang paslit ang masukal na kagubatan. Nag-ikot-ikot siya at minsay namamangha sa ganda ng mga malalaking puno at mga kakaibang halaman. Paano nawala si Kalisto sa gubat? Hindi ba't sinabi mo na babantayan mo siya ng maigi? Masyadong makulit ang bata eh. Kung saan-saan nagsususuot. Kilala ko ang bata, Jeronimo. 1 taon na siya sa atin kahit kailan. Hindi yun nagkulit o sumuway sa utos. 1 taon pa lang sa atin ang bata. Hindi pa natin siya gaanong kilala. Paano kung may tinatago lang talagang kasamaang ugali ang batang yan? 7 taong gulang? Maraming tinatago? Flores, ano ba talagang nangyari? Hindi mo ba talaga nakita kung saan nagpunta ang kapatid mo? Kapatid? Hindi ko naman yung kapatid ah. Saka may sariling buhay naman siya. Bata lang din ako, hindi ko na rin dapat pinoproblema pa to. Wala na talaga akong ibang maaasahan sa bahay na to. Oh, saan ka pupunta? Sasama ako sa mga pulis. Sasama ako sa paghahanap. Nakatulala lang ang batang si Kalisto. Pinakikinggang maigi ang mga alulong ng mga aso, mga ingay ng insekto at mga sari-saring tunog sa madilim at mapunong gubat. Papa Jeronimo! Kuya Flores! Kayo po ba yan? Nandito po ba kayo? Huh? Ano kaya yun? Yun kaya ang sinasabi ni Chang Ason na mababangis na hayop sa gubat? Nagpatuloy sa pagtakbo ang paslit na si Kalisto, tinatakasan ng misteryosong nilalang na naririnig niya sa gubat na yon. Pero mabilis ding kumilos ang nilalang. Rinig na rinig ang pagtakbo sa likod ng mga damo at puno. Saan ka pupuntang
Bata ka! Tumambad kay Kalisto ang isang payat na matanda. Mahaba at puti ang mga buhok. Umaalingasaw na ang amoy nito na parang nabubulok na bangkay ng aso. Sige, takbo lang ng takbo. Mapapasakin ka rin. Sa takot ni Kalisto na makita ang nakakatakot na matandang babae, tumakbo siya ng tumakbo hanggang sa madulas siya sa isang mababang bangin at nahulog. Sumalpok ang ulo ni Kalisto sa isang sanga ng kahoy at tuluyan na nawala ng malay sa pagbagsak nito. Perla, nais kong ibahagi sa iyo ang mga sandaling puno ng takot at lungkot sa loob ng gubat noong ako'y 7 taong gulang pa lamang. Nagtatanong ako sa sarili kung dapat bang punuin ng galit ang aking puso sa mga pinsala na idinulot sa akin ng mag-amang Jeronimo at Flores. Ngunit hindi ko magawang magalit sa kanila dahil ang trahedyang yun ay yun din ang naging tulay na makita ka sa unang pagkakataon, Perla. Bata! Huminahon ka! May babaeng nakakatakot! Nakakatakot siya! Tumatakbo ako sa gubat tapos nahulog ako sa bangin! Oo, huwag ka mag-alala. Bubuti din ang pakiramdam mo. Sino ka? Ako si Perla. Perla? Parang sabon. Hindi. Perla na parang perlas. Tayong masyadong maingay, baka marinig tayo ni Lola Elinida. Natutulog pa siya, ayaw niya nagpapastorbo. Nakakatakot siya pag nagagalit siya, parang... Parang aswang. Sinabi mo pa. Nagugutom na ako. Sige, ikukuha kita ng makakain, sandali lang ah. Relax ka lang dyan ah. Okay. Ano kayang ipapakain ko sa bata? Wala namang dalang kahit na anong pagkain si Lola Elnida. Anong meron dito sa mesa? Bulok na saging, bulok na mansanas, bulok na isda. Puro bulok. Bulok na saging ulit. Ano bang pwede dyan kainin? Hoy bata! Ba't ka sumunod dito? Doon ka lang sa higaan mo. Baka mamaya magising si Lola Elnida. Papaluin ka niyan sa puwet. Okay lang. Hindi naman yun masakit eh. Kung alam mo lang. At hindi lang yun ang gagawin sa'yo ni Lola Elnida. Gutom na kasi ako. Wala pang pagkain dito eh. Paano ka kumakain? Sa labas, pumupunta ako sa labas. Namimitas ako ng prutas, tsaka kumukuha ako ng gulay na pwede kong lutuin. Di kumuha tayo sa labas. Hindi pwede. Ang bili ni Lola Elnida, bawal kang lumabas, kaya babantayan kita. Mapapagalitan ako ni Lola pag nakawala ka rito. Bakit bawal akong lumabas? Kinidnap niyo ba ako? Parang ganun na nga. Basta sumunod na lang tayo. Kung hindi, ako rin ang mapapagalitan eh. Nagugutom na ako eh. Tara sa labas, bilis! Bakit ba ako kinidnap ng lola mo? Ano bang kailangan niya sa akin? Hindi ko sa totoong lola. Kinuha niya lang ako sa bahay ampunan.
Kinidnap ka rin niya? Sumama na lang ako sa kanya ng kusa. Mababaho kasama kong bata sa bahay ampunan eh. At ang sabi ni Lola Elnida, tutulungan niya daw ako na maging malakas, tsaka lumaban. At, papamanahan niya raw ako ng kapangyarihan niya. Baka ganun din ang gawin niya sa'yo. Kapangyarihan? Gusto ko yun. Para malabanan ko ang mga nananakit sa akin. Kaso bawal lumabas dito sa gubat eh. Gusto ko sanang pumasok sa eskwela, kaso bawal din. Baka naman pumayag siya pag nagpaalam tayo ng maayos. Tapos, sabay tayo papasok sa eskwela. Talaga? Sabay tayo? Sige, gusto ko yun! Perla, ang tadhana ba ang nagdala sa atin sa isa't isa? Sa mga oras na di natin lubusang maisip? Sa mga sandaling puno ng kawalang katiyakan? Sa mga pagkakataong dapat ay puno ng takot, ngunit ako'y naglalakad ng may ngiti kasama ka? Naaalala ko pa kung paano mo akyatin ang puno ng bayabas at kunin ang mga pinakamalalaking bunga para sa akin, at kung paano natin pagsasaluhan ang mga ito na puno ng tawanan. Yun ang unang pagkakataon na tumawa at naging totoong masaya ako. Si Flores, malaki ang mata niya tapos lagi niya pa ako sinusungitan. Minsan naiinis na ako sa kanya pero kabilin-bilin na ng mama ason ko. Dapat daw lagi ako magalang sa mga nakatatanda. Nakakainis naman ng Flores na yan. Pag nakita ko siya, lagot talaga siya sa akin. Susungkitin kong malaki niyang mga mata. Yung tatay din niya, di ko maintindihan. Masungit na parang hindi. Ang tawag doon mapagpanggap. Kunyari mabuti, pero hindi naman talaga. Oo, inutusan niya nga ako mamitas ng asul na bulaklak para kay Mama Minerva. Naghanap ako pero wala naman. Pagkatapos nun, hindi ko na sila nakita. Asul na bulaklak? May alam ako. Talaga? Oo, nakakita na ako rito. Huwag ka mag-alala, ikukuha kita. Pero, paano yan? Pabalik na ako sa amin? Pwede mo pa rin naman bisitahin ng mama mo. At sasamahan din kita. Sige, ipapakita ko sa'yo yung malaking bahay. Matutuwa ka ron. Sige, tara, kuha na tayo ng asul na bulaklak. Sige! At saan kayo pupunta? Sinabi ko bang lumabas kayo ng bahay ko? Perla, sinuway mo na naman ako. Lola Elnida, sinamahan ko lang po si Kalisto na kumain eh. Nagugutom na daw po kasi siya. Nagdadahilan ka pa. Hindi ba't sinabi ko bawal lumabas ng bahay ko kung hindi ko sinasabi? O baka naman gusto niyong makita kung paano ako maggalit sa mga batang pasaway at sakit sa ulo. At ikaw batang lalaki, ito tatandaan mo. Kung hindi dahil sa akin, patay ka na sana ngayon. Kaya magmula ngayon, susundin mo ang lahat ng sasabihin ko. Opo. Hala! Sige na, magsiuwi na kayo doon. Huwi! Bilisan niyo bago ko pa ito ihampas sa inyo. Bella, natutulog ka na ba? Hindi pa. Huwag muna daw ako matulog, sabi ni Lola Elnida eh. Babantayan muna kita. Baka raw tumakas ka. Pwede ka na matulog. Hindi naman ako tatakas. Basta, susunod na lang ako. Nakita mo naman kanina kung gaano siya nagalit. Nasaan na ba siya? Nasa bayan. Gantong oras pumupunta ng bayan yun eh. Hindi ako makatulog. Paano kung kumuha tayo ng asul na bulaklak ngayong gabi? Kung sa bagay, mamaya pa naman darating si Lola Elnida. Tara, bilisan na lang natin para di tayo mapagalitan. Tara! Alam mo,
Mabaho yung lola. Okay lang ba talaga sa'yo tumira doon? Ay, tulad ng sinabi ko sa'yo, baho rin yung mga bata sa bahay ampunan. Buti si Lola isa lang. Yung mga nasa ampunan, 20. Sa bagay, si Flores din mabantot. Kaya kahit saan siguro ako magpunta, may mabaho. Ayan, malapit na tayo sa mga asul na bulaklak. Wow, ang dami! Yan na ba mga asul na bulaklak? Oo, ang ganda no? Wow, oo nga. Ang dami! Tara, puntahan natin dali! Ayun na naman ang mga alalong. Magtago tayo, bilis! Bilis! Bakit naman? Kapag may alulong ng aso, ibig sabihin, nasa paligid lang si Lola Elnida. Ha? Paano yan? Tara na, magtago na tayo. Paano ang mga asul na bulaklak? Mamaya na yan. Halika na, dali. Tulong! Tulungan niyo ako! May halimaw! Parang awa niyo na! Tulungan niyo ako! May humihingi ng tulong. Lagot na. Nandito talaga si Lola Elnida. Bilisan natin tumakbo. Hindi ba natin tutulungan yung lalaki? Paano tutulungan? Mga bata lang tayo. Takbo na, bilis. Tulong! Tulong! Parang awa niyo na! Ayun yung lalaki. Naku po, magtago tayo sa may bandaron. Dali! Ano yun? Huwag ka nga sabing maingay. Nasaksihan ni Kalisto at Perla kung paano kainin ng kakaibang nilalang na may karumal-dumal na itsura ang isang lalaki. Parang mabangis na hayop ito na kinayang kainin ng mabilisan ang buong katawan ng lalaki. Nang nabusog na ito, agad ring nagbago ang itsura at naging si Lola Elnida, ang katakot-takot na nilalang. Sa wakas, nakakain na ulit ako ng masarap na hapunan. Yung lola, nakakatakot siya. Huwag ka kasing maingay. Baka marinig niya tayo. Mga bata, lumabas na kayo. Alam kong nariyan kayo. Huwag yun ang paghintahin ng matanda. Baka gawin ko pa kayong panghimagas. Bilisan nyo! Opo. Huwag kayong mag-alala. Wala pa akong balak na kainin kayo. Napakaliliit nyo pa. Ayokong mabibitin. Pero itong tatandaan nyo. Lahat ng sasabihin ko, lahat ng ipag-uutos ko, gagawin nyo. Pagsisilbihan nyo ako hanggat nabubuhay ako. Kapag binigo nyo ako, hindi ako magdadalawang isip na gawin sa inyo kung anong ginawa ko sa lalaking yon. Nagkakaintindihan ba tayo? Opo, Lola Elnida. Naiintindihan po namin. Yung batang lalaki, naiintindihan niya ba? Kalisto. Uy, naiintindihan mo naman, di ba? Apo, naiintindihan ko po. Magaling. Kaya ngayon pa lang mag-impake na kayo. Bukas ng takip silim, aalis tayo. Pupunta tayo sa kabilang bayan. Kahit natatakot, walang nagawa ang dalawang bata kung hindi sumunod sa utos ng matanda. Inayos nila ang buong bahay at binalot ang mga mahalagang kagamitan ni Elnida. Perla, sigurado ka ba nasasama tayo kay Lola Elnida? Hindi eh. Natatakot na rin ako sa kanya, Kalisto. Gusto mo bang sumama sa akin? Tapos sa mansyon tayo ni Mama Minerva titira. Pwede ba yun? Oo naman. Paano natin matatakasan si Lola Elnida?
Hindi ba't matutulog naman siya ngayong umaga? Hintayin na lang natin siyang makatulog. Tapos tumakas tayo kagad. Sige. Salamat, Kalisto Isasama mo ako. Siyempre naman. Ikaw lang ang kaibigan ko Alam mo, maganda dun sa mansyon. Maraming mga laruan at aalagaan ka rin ni Mama Minerva. Wow, ang saya naman! Magkakaroon ako ng pamilya! Salamat, Kalisto! Ayan, nakalabas na rin tayo. Bilisan na natin. Tara na, dali. Tumakbo na tayo, palabas sa gubat. Kumuha muna tayo ng asul na bulaklak para matuwa sa atin si Mama Minerva. Kaso baka magising na si Lola Elnida. Hindi yan. Mamaya pa yan magigising. Tapos, tatakbo tayo ng mabilis na mabilis para hindi niya tayo maabutan. Hindi ako sigurado. Dapat tumakas na muna tayo hanggat may pagkakataon. Mabilis lang to. Mamimitas lang tayo sandali. Sige. Basta, bilisan natin Oh, nasaan ang mga asul na rosas? Mga kulay dilaw to Ay, pasensya ka na, Kalisto. Mga dilaw pala to. Sa dilim ko kasi nakita kaya pinakaala ko asul. Pasensya ka na talaga Ayos lang. Kumuha pa rin tayo tapos pintahan natin ng kulay asul para mag-iba ang kulay. Oo nga, ang talino mo naman, Kalisto. Sige, ayan. Mamimitas ako ng maraming bulaklak. Sige, ako rin. Ano yun? Ha? Si Lola Elnida? Mga bata! Asan kayo? Bakit nyo naman ako iniwang mag-isa sa bahay? Takbo na, bilis! Takbo! At saan kayo pupunta? Uuwi na kami! Ayaw namin sa'yo! Perla, tara! Sinong nagsabi na matatakasan niyo ako ng ganyan-ganyan na lang? Mamamatay muna kayo sa mga kamay ko bago kayo makawala sa akin! Bitiwan mo si Perla! Huwag mo siyang sasaktan! At ikaw, batang lalaki, sasama ka rin sa akin ngayon! Kalisto! Kalisto! Nasaan ka? Kalisto! Lintik! Bitiwan niyo ako! Kalisto, tulungan mo ako! Tulungan mo ako! Bitiwan mo si Perla! Bitiwan mo siya! Hoy! Sino ka? Anong ginagawa mo sa mga bata? Tulungan niyo po ako! Ayoko po sumama sa kanya! Tulungan niyo ako! Perla! Perla! Kalisto! Tulong! Bata, halika na! Tulungan niyo po siya! Tulungan niyo po yung kaibigan ko! Oo, babalik kami dito. Magtatawag lang ako ng mga kasamahan. Pero ngayon, kailangan muna kitang ilayo rito. Pinaghahanap ka na ng mga magulang mo. Alalang-alala na sila sa'yo. Halika na, dali! Perla! Perla! Perla, hinanap ka ng mga pulis. Ngunit bigla ka na lang nawala. Ang bahay kubo ni Elnida ay nasunog at walang iniwan na kahit ano. Inisip na baka ikaw ay tuluyang tinangay. Kung may magagawa lang sana ako para iligtas ka. Pero isang musmus lamang ako noon. Kung may kontrol lang sana ako sa nakaraan, gagawin ko ang lahat upang mailigtas ka. Kalisto, anak! Sabi ng mga katulong, hindi mo pa raw ginagalaw ang breakfast mo.
Iniisip mo pa rin ba si Perla? Nalulungkot lang po ako. Sana kasama ko rin siya rito. Pasensya na, pero hindi na talaga siya nahanap ng mga pulis eh. Kalisto anak, napakabata mo pa para malungkot ng ganyan. Kung nakaya mong mamuhay ng matagal ng walang pamilya at dumating ang araw na natagpuan mo kami, ganun din siguro ang mangyayari ngayon. Maghihintay ka lang ng kaunti at darating din ang panahon na magkakasama kayong muli ng kaibigan mong si Perla. Sana nga po. Kaya huwag ka nang malungkot. Naniniwala ako sa itinakdang panahon ng Diyos. Magkikita at magkikita kayong muli ni Perla. Ikaw talaga, halika nga rito. Payakap nga. Ay, namiss kita eh. May sapusa nga naman yung batang yan. Niligaw mo na eh. Nahanap pa rin ang daang pabalik. Kalisto, ito ang regalo ko sa'yo. Buksan mo na, bilis. Sige po. Wow! Ang ganda naman po ng sapatos na to. Mukhang mamahalin. Siyempre naman, at mas komportable yan. Tamang-tama pang eskwela. Bakit may sapatos si Kalisto tapos ako wala? Ano sasabihin ng mga kaklase ko? Si Kalisto may bago tapos ako wala. May relo naman akong regalo sa'yo. Mas mahal nga yan. Pwede naman dalawang regalo mo sa akin ah. Kung wala lang dito si Kalisto, kung bibilhan mo ng sapatos. Ay, nako. Hindi ko na alam kung paano pasasayihin ang Kuya Flores mo. Lagi na lang siyang galit. Nagsiselos. Halos pantay-pantay lang naman ang atensyon na binibigay ko sa inyo ha. Gusto niya laging siyang napapansin. Siyang inaalagaan. Iintindihin ko na lang po siya. Kasi siya naman ang totoong anak mo. Ay, bakit ba napakabuti mong bata ka? Ho ho ho! Merry Christmas! Kuya Flores, sabi ng mga katulang puntahan daw kita dito sa Kamalig. May kailangan ka ba? Siyempre, gusto kong i-celebrate ang Christmas kasama ang aking bagong kapatid. Merry Christmas, Kalisto! Maraming salamat po. Kuya, Nakikita mo ba to? Ang ganda ng relo na bigay sa akin ni Mama. Mamahalin, gawang Amerika. Ganda no? oo ang ganda. Kuya, Eto naman yung sapatos mo. paano mo po nakuha yan? Tinago ko yan ng mabuti sa kama ko ah. Maganda rin. Pero di maganda to, lokal lang to. Pipitsugin, madaling masira. Kung ako sa'yo, magpabili ka na lang ng bago, yung branded. Okay lang po, maganda pa rin naman yung sapatos. Akin na po yung sapatos ko, kuya. Hindi mo ba ako narinig? Pangit na klase ang sapatos na to. Bakit ba pagagamitin? Ang maganda, sirain na natin ngayon pa lang. Sunugin na natin. Wag! Kuya, wag niyo po sunugin sapatos ko. Sayang yan. Regalo sa akin ng mama. Huwag ka namang hinayang sa murang sapatos. Dapat dito sinusunog. Wag! Tama na po! Tama na po! O ayan na, sapatos mo, naluluto na. Balak lang sana ni Flores na pagtawanan at sirain ang regalo ni Kalisto, pero aksidente niyang naitapon ang sinunog niyang sapatos sa isang makina na may tangke ng gaas. Nagulat ang dalawa at kaagad na kumalat ang apoy sa loob ng kamalig. Kalisto, gumawa ka ng paraan na pulahin mo ang apoy! Ano ba tinatayo-tayo mo dyan? Patayin mo na ang apoy! Hindi ko po alam kung paano eh. Kuya Flores, kailangan na nating lumabas. Apulahin mo ang apoy, kung hindi mapapagalitan tayo pareho! Lumabas na tayo, baka masunog tayo rito. Tara na kuya! Nakakainis!
Ah! Aray! Naipit na pa ako sa kahoy! Tulong! Tulungan mo ako, Kalisto! Kuya, iusog ko yung kahoy. Galaw-galawin mo yung paa mo para matanggal. Bilisan mo na! Sandali, kuya. Mabigat. Bilisan mo na, lumalala na ang apoy! Sandali lang, kuya. Mabigat eh. Matay tayo pareho. Ayoko bang mamatay. Ayoko bang mamatay. Ah! Ito na. Malapit na, kuya. Malapit na. Ayan na, kuya. Natanggal na. Tara, dali. Grabe yung apoy. Baka matamaan tayo. Tara na, kuya. Tara na. Bilis. Huwag mo masyadong isipin. Kailangan na nating makatakas. Natatakot ako eh. Bibilang ako ng 3. Tapos tatawid tayo palabas, okay? 1, Kakatakot. 2, 3. Ah! Ah! Nakalabas tayo. Aray. Kalisto, nasugatan ka sa balikat. Tamaan ata ng apoy ang balikat mo. Sandali. Sandali lang, tatawag ako ng tulong. Dadaling ka namin sa ospital. Mama! Papa! Tulong! Ano bang nangyari? Bakit di pa natuluyan? Pa, niligtas siya po ang buhay ko pa. Niligtas? Bakit? Nagtinanga-tanga ka na naman ba? Kaya siya nasaktan kasi niligtas niya ako. Ayoko na maging bad sa kanya pa. Itong tatandaan mo. Yang katangahan mong yan ang papatay sa'yo. Bahala ka na nga. Hindi rin naman pala kita maaasahan eh. Ma, kamusta na po si Kalisto? Ayos naman siya, anak. May mga sugat lang siya na kailangang pagalingin. Halika. Kuya Flores. Kalisto, sorry Masama-sama ako sa'yo. Pero kanina niligtas mo pa ako. Siyempre, kuya. Masasad si mama kapag may nangyaring masama sa'yo. Sorry Promise di na kita awayin. Magiging mabait na akong kuya sa'yo. Ako din, kuya. Lagi kitang ipagtatanggol para lagi masaya din si mama. Tama yan. Dapat mahalin niyo ang isa't isa dahil tayo nang magkakasama mula ngayon. Wala tayong ibang makakaramay kundi ang pamilya. Salamat. Totoong masaya ako, mga anak, na magkakasundo na kayo. Halika nga rito, Flores. Payakap nga, anak. Perla, bagaman ako'y nakaratay at may mga sugat sa aking katawan, hindi ko ito gaanong nararamdaman dahil sa saya ng puso ko nang matupad ang aking pangarap na magkaroon ng masayang pamilya. Totoong tinupad ni Kuya Flores ang kanyang pangako. Naging mabuti siyang kapatid sa akin. Madalas kaming naglalaro, lalo na ng basketball. Palagi niya akong pinagtatanggol sa eskwela laban sa mga nang-aaway sa akin. At kasama ko siya sa pagpapasaya kay Mama Minerva. Kung natuloy lang ang ating pagtakas noon, siguro kasama ka na rin namin sa aming pamilya nung mga panahong yun. Kahit masaya ang buhay ko noon, palagi kang bumabalik sa aking isipan. Hinahangad ko na lagi kang nasa mabuting kalagayan sa mga sumunod na 11 taon. Miss, pa-order nga po nitong munggo at saka itong tinapa. 2 order na rin ng kanin. Salamat at saka pengin na rin ng sabaw.
Sir, ito na po yung order nyo. Munggo, tinapa at 2 kanin. Nako, salamat. Mukhang ang sarap nito. Garantisadong sarap niyan. Luto ko yan, sir. Heto rin yung mainit yung sabaw. Teka, bago ka ba rito? Ngayon lang kita nakita dito ah. Opo, bago lang ako dito sa karinderya, sir. Teka sandali. Nagkita na ba tayo dati? Bakit parang namumukaan kita? Sandali, isipin ko muna. Perla. Oo, Kalisto, ako nga. Ako si Perla. Perla? Ikaw na ba yan? Oo nga, natatandaan nga kita. Ikaw, nakalimutan mo naman ako kaagad. Oo, ako si Perla na parang sabon ng pangalan pero mula talaga sa perlas. Perla, hindi ko inaasahang makita kitang muli. Kamusta? Mabuti naman. Saan ka ba galing? Anong nangyari sa iyo mula nung nagkahiwalay tayo sa gubat? Ang daming tanong. Pasensya na pero marami pa akong customer ngayon kaya hindi ko masasagot ang lahat ng yan. Pasensya na. Nakakatuwa lang na nagkita ulit tayo, Perla. O siya, kung aayain mo ako mamasyal mamaya, masasagot ko lahat ng mga tanong mo. Pwede ba? Pag-iisipan ko. Saan ka ba galing? Grabe, talagang nag-alala ako sa'yo. Baka kung anong gawin sa'yo ni Elnida. Naaalala mo pa rin yun, no? Oo naman. Palagi kang sumasagi sa isip ko eh. Kasi ikaw lang mag-isa. Iniisip ko nun, baka takot na takot ka. Baka kung anong pinapagawa o ginagawa na sa'yo nung matanda. Lagi kong sinasama sa mga dasal ko na sana nasa maayos kang kalagayan. Salamat. Okay naman. Sinama ako ni Lola Elnida sa isang bayan sa Visayas. Taon-taon, lumilipat kami sa iba't ibang bayan. Mabait naman siya sa akin kasi mabait din ako sa kanya. Sumusunod ako sa utos kaya ginagantimpalaan niya ako ng pera, mga damit, at kung ano-ano pa. Pinag-aral niya nga rin ako kaso ayoko. Wala akong interes doon. Okay na ako sa bahay lang. Nagtatanim ng gulay at ng mga halaman. Masaya akong naging maayos ang lagay mo. Oo naman, mabuti ang kalagayan ko. Ngayon nga, nahilig akong magluto. Ano na bang nangyari kay Lola? Siyempre, namatay na siya. Ba't ka natawa? Siyempre, matanda na siya. Tsaka, mas mabuti na rin nawalan ako ng inaalagaan. Tsaka, binigay niya rin sa akin yung konting ipon niya. Kaya bumalik ako dito. Nagpunta ako ng ampunan. At binigay ko sa ampunan lahat ng pera na meron ako. Bakit? Anong gagawin ko doon? Sanay naman ako na magpakalat-kalat at mamuhay ng simple. Kaya ayun, tagaluto ako ngayon sa karinderya. Ano, masarap ba ang luto ko? Oo naman. Sobra. Gusto mo bang mamasyal minsan sa bahay? Pakilala lang kita kay Mama Minerva at sa kapatid ko. Palagi kasi kitang kinukwento eh. Matutuwa sila pag nakita ka nila. Siyempre. Bakit hindi? Ano ka ba? Kailangan ko bang mag-gown, mag-bikini? Ano bang susuotin ko? Ikaw naman. Ikaw lang. Magsuot ka lang ng kahit ano. Kung saan ka komportable. Ganyan. Ganyan kasimple. Sige. Kailan ka kaya pwede? Weekend sana kasi may pasok din ako. College ako ngayon. Sinisikap kong maging isang inhinyero. Tapos sumasideline din ako sa business ng mama at papa ko. Ang galing mo talaga, Kalisto. Ang swerte-swerte mo. At ang swerte mo rin kasi available ako sa Sabado. Sige, sa Sabado. Nasa karinderya ka ba sa Sabado? Oo. Diyan lang din ako nakikitira sa karinderya. Sige, susunduin kita. Sa Sabado. Siya ba yung batang babae na lagi mo ikinukwento? Opo. Hindi ko nga po akalain na makikita ko siya ulit dito. Nagluluto siya sa karinderya malapit sa eskwelahan.
Wow, maganda ba siya? Sexy? Reto mo naman sa akin, tol. Yung mga babae sa bar ang tipo mo, di ba? Muli mo naman. O baka naman, ikaw may gusto sa kanya. Hindi. Kapatid ang turing namin sa isa't isa. Mabuti naman. Tapusin mo muna ang pag-aaral mo bago makipagrelasyon. Huwag mong gayahin tong kuya mo na puro pambababae ang inaatupag, hindi na nakatapos. Walang ganon. Siyempre, busy ako sa business natin. Ano ka ba, ma? Seryoso kaya ako sa babae. Seryoso ka dyan. O siya, malapit na matapos ang niluluto kong minudo. Sigurado magugustuhan to ni Perla. Ako mismo ang nagluto. Nice to finally meet you, Iha. Alam mo ba, simula nung bata, lagi kang bukang bibig sa akin ni Kalisto. Talagang hindi ka niya makalimutan. Nice to meet you din po. Naikwento na rin po kayo sa akin ni Kalisto ng mga bata kami. Tol, ang ganda niya. Huwag ka maingay. Nabanggit sa akin ni Kalisto. Palipat-lipat ka daw ng lugar? Opo, ma'am. Bumalik lang po ako dito para magbigay ng tulong sa mga bata sa bahay ampunan na kumupkup sa akin nung bata pa ako. Napakabuti mo naman pala. Tulong? Ibig sabihin ba nito, malaki ang negosyo mo? Baka pwede tayo maging magkasosyo. Hindi naman ho. Ibinigay ko ng buo yung pera sa ampunan. Mas kailangan nila yun eh. Kung ganon wala ka naman palang silbi sa pamilyang to. Jeronimo, Perla, kain ka na. Masarap yung mechado, gawain ng nanay ko. Minudo, kuya. Menudo. ay ikaw talaga. At saka Flores, hindi mo naman kailangang sabihin na ako nagluto niyan. Pasensya na ho. Pero hindi po ako kumakain ng karni eh. Hindi ka kumakain ng karne? Pasensya ka na, Perla. Hindi ko alam. Ayos lang. Sandali, pupuntahan ko ang aking mga kusinera. Sasabihin ko na ipaghanda ka ng masarap na prutas at gulay. Ay, wag na po. Ayos lang ako. Ay hindi, kapag nandito ka sa pamamahay ko, kailangan mong kumain. Sandali lang. Bakit naman? Hindi ka kumakain ng karne? Mahabang kwento. Saka, Perla, ang bango-bango mo. Ano bang pabango mo? Gumagawa ako ng sarili kong pabango mula sa mga halaman eh. Ang bango, para kang rosas. Kuya naman. Salamat. Perla, inaamin ko sa'yo. May mga pangamba akong nadarama mula nang malaman ko ang mga bagay na yun tungkol sa'yo. Pakiramdam ko, meron kang tinatagong lihim. Ngunit kahit papano ay nangingibabaw pa rin sa akin ang pananabik sa muli nating pagkikita. Perla! Kalisto, napadaan ka. Kakain ka ba? Oo naman, munggo ulit. Tsaka, aayain sana kita mamayang hapong gumala dito sa bayan. Hala, wala kaming tindang aayain sana kita mamayang hapon gumala dito sa bayan. Parang sirato. Isang hapon pagkatapos ng eskwela ni Kalisto, masaya silang nanunood ng action movie ni Perla sa isang sinihan. Nagpunta rin sila sa mga tindahan ng damit para mag-window shopping at uminom ng palamig. Masaya silang pinag-uusapan ang kanilang buhay simula nang magkahiwalay sila sa gubat. Masayang ang kasamang pamilya mo, no? Lalo na si Doña Minerva. Sobrang bait niya sa akin. At ang Kuya Flores mo, mabait siya. Hindi siya salbahe tulad ng sinabi mo dati nung mga bata pa tayo. Oo, isang araw nagkabati kami nung nasunog ang kamalig. Sinunog niya yung sapatos na regalo sa akin ni Mama Minerva. Tapos, aksidente niyang naitapon sa makinang may gas. Hala, anong nangyari? Ayun, sumabog. Tapos yung kuya ko naipit sa may kahoy. Tinulungan ko siyang makalabas. Tapos nung lalabas na kami mula dun sa umaapoy na kamalig,
Nalapnos naman ang balat ng balikat at bandang likod ko. May peklat pa nga ako eh. Nakonsensya si Kuya Flores kaya naging mabait na siya sa akin mula nun. Ang galing naman. May tinatago naman palang kabaitan ng Kuya Flores mo eh. Sayang nga eh. Kung nakatakas ka sana dati sa gubat, di sana naging magkakapatid tayong 3. Sayang nga. Kung nakatakas lang sana ako, hindi sana... Hindi sana... Hindi sana... Hindi sana ako nag-iisa ngayon. Oo, mahirap maging mag-isa. Kung nakalabas ako dati sa gubat at hindi sana ako naisama ni Lola Elnida, baka nagkaroon din ako ng masayang pamilya. Pwede ka namang bumisita lagi sa bahay. Pwede mo rin namang maranasan yung Perla. Teka, may alam akong sayawan dun sa may banda ron. Gusto mo bang sumayaw? Bakit hindi? Tara! Tara! Shoo! Shoo! Alis ka dito! Alis! Bigla-bigla namang tumatahol yung aso. Tara na Kalisto, umalis na tayo rito. Tara na! Tara! Perla, pwede ba kitang maisayaw? Siyempre naman. Perla, sa mga oras na yun, hindi ko maiwasang maikumpara ang nakaraan at kasalukuyan. Napakalayo ng pagkakaiba ng pakiramdam noong tayo'y mga bata pa at ngayon. Habang hawak ko ang iyong mga kamay at tinititigan ng iyong masasayang mga ngiti matapos ang 11 taon. Ang puso ko'y naguguluhan. Ang tibok nito'y bumibilis habang tayo'y sumasayaw. Nasasarapan sa musika ng isang gabi ng tag-init. Sa mga oras na yon, tila ayoko nang bitawan ng iyong mga kamay. Sa mga sandaling iyon, nais kong manatili sa iyo. Nais kong makasayaw ka habang ang puso'y kumakabog. Sa mga panahong yun, mayroon akong damdaming mas malalim para sa'yo, higit pa sa isang malapit na kaibigan. Perla, salamat at pumayag ka mamasyal tayo. Salamat sa'yo kasi sobrang saya ng gabing to. Ngayon ko ulit naranasan to, Kalisto. Perla, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Sige, sabihin mo lang. Masaya akong makita ka ulit, Perla. Sige, pumasok ka na para makapagpahinga ka na. Sige, salamat ulit, Kalisto. Good night. Good night. Kakaiba nga ang pagtingin ni Kalisto kay Perla. Lagi niya itong naiisip, maging sa kanyang pagtulog. Lagi niya pa rin itong binibisita lalo pat nag-umpisa na ang bakasyon. Pero madalas abala siya sa pinapasukang trabaho sa talyer na isa sa mga negosyo ng kanilang pamilya. Isang araw nagulat si Kalisto nang makita sa kanilang bahay si Perla. Nakatayo at tinitingnan ng malalaking picture frame ng pamilya Mendoza. Perla? Ha? Perla, bakit nandito ka sa bahay? Kalisto, bagong gising? Oo, napuyat ako sa talyer. Maraming ginagawa dun eh. Kamusta ka? Napabisita ka. Ba't ka napadalaw? Dinadalaw niya ako, tol. Anong meron, kuya? Hindi ko pa pala nasasabi sa'yo, nililigawan ko si Perla. Ipapasyal ko siya ngayon dito sa asyenda. Sana naman sagutin niya na ako dito. Depende kung mapapatunayan kung hindi mo nga inaaway si Kalisto. Siyempre, sobrang dikit na kami niya ni Kalisto, magkasangga sa buhay. Di ba, tol? Oo naman. Tol, pag naging kami ni Perla at nagpakasal na kami, matutupad na ang pangarap mong maging parte siya ng pamilya. Magiging kapatid mo na rin siya. Ano masasabi mo?
Kung okay kay Perla, bakit hindi? O sige, sandali lang Perla. Magpapalit lang ako ng damit. Masyadong mainit, pawis na agad ako. Nakakahiya naman sa'yo yung bango-bango mo tapos ako, naninimaho na. Sige, sandali lang ah. Nililigawan ka pala ni Kuya? Kailan pa? Nung isang linggo lang, nung napadalaw siya sa karinderya, niyaya niya akong lumabas. Tapos sabi niya, gusto daw niya akong ligawan. Mukhang mabait naman ang kuya mo kaya, oo nga naman, bakit nga naman hindi? Sigurado ka ba? Gusto mo ba talaga ang Kuya? Parang ikaw lang naman ang kuya mo. Hindi naman siya mahirap mahalin eh. Parang ako? Oo, parang ikaw. Ang ibig mong sabihin, mahal... Tara Perla. Alam mo ba, meron din kaming kabayo. Pwede ka sumakay. Sige, tara. Sige tol, mauna na kami ah. Sige, mag-enjoy kayo. Palagi pa rin naglalaro sa isip ko kung ano ba talaga ang ibig mong sabihin noon na katulad ko, hindi mahirap mahalin si Kuya Flores. Gusto mo rin bang sabihin noon na iniibig mo rin ako? Naguguluhan ako. Paano ko ipagtatapat sa iyo ang tunay na nararamdaman ko noon kung kapiling mo si Kuya? Inaamin ko, sobrang nadurog ang puso ko nang makita kayo ni Kuya Flores na nagtatawanan at sobrang masaya kapiling ang isa't isa. May pakiramdam ako na sumisigaw. Sana ako na lang ang kasama mo. Pero ayokong ipagkait kay Kuya Flores na maging masaya sa piling mo. Hindi ko rin masisi si Kuya kung bakit minahal ka niya kaagad. Dahil kung meron taong hindi mahirap mahalin, ikaw yun. Ikaw yun, Perla. Kalisto tol, halika. Tumagay ka. Halika rito. Anong meron, Kuya? Bakit ka umiinom? Malungkot ka ba? Anong nangyari? Binasted ka ba ni Perla? Uminom ka tol, inom. Isa tong selebrasyon. Siguradong matutuwa ka. Ikakasal na kami ni Perla. Ikakasal? Agad? Ang bilis naman. Bakit pa namin patatagalin pa kung mahal na namin ang isa't isa? Kuya, sigurado ka ba? Sino bang hindi magiging sigurado kay Perla? Maganda, mabango, masiyahin. Lahat ng katangian ng babaeng gusto ko nasa kanya na. Hindi na ako makapaghintay na magsama kami sa iisang bubong at bumuo ng pamilya. Kailan kayo ikakasal? Bago matapos ang Mayo, magpapakasal na kami. Best man ka ah. O ano, hindi mo man lang ba ako i-congratulate? Congratulations, Kuya. Sige, tagay pa! Uminom si Kalisto at sa sobrang kalasingan, hindi niya napigilang puntahan si Perla sa tinitirhan nito. Bago pa man makarating si Kalisto sa tinitirhan ni Perla, rinig niya na ang pag-alulong at pagtahol ng aso sa paligid. At dahil na rin sa kalasingan, hindi na nagdalawang isip pa si Kalisto na pumasok sa karinderya at umakyat sa ikalawang palapag kung saan natutulog si Perla. Perla! Nasaan ka, Perla? Gusto kita makausap. Amoy na amoy ni Kalisto ang mga samot-saring pabango na ginagamit ni Perla. Nakita niya rin ang maraming bote ng pabango na nakapatong sa kanyang drawer. Perla! Perla, asan ka? Nagpunta si Kalisto sa maliit na terasa at nakita niya ang iba't ibang halaman na tanim ni Perla. Hindi niya makita si Perla sa loob ng bahay, kaya muli siyang pumasok sa kwarto at nagmasid-masid. Ilang sandali pa habang naghihintay, may napansin siyang dumating na anino mula sa terasa. Anino na may pamilyar na hugis at itsura. Lola Elnida, kayo ba yan?
nasaksihan ni Kalisto na biglang nagpalit ang anyo ng anino na may kakaibang hugis. Bigla na lamang naging normal na hugis babae ang anino. Pumasok ito sa kwarto at ito ay walang iba kundi si Perla. Perla? Kalisto, anong ginagawa mo rito? Anong nangyari? Ano yung nakita ko? Isa ka na rin bang aswang? Namamalikmata ka lang. Lasing ka, Kalisto. Hindi. Alam ko kung anong nakita ko. Umalis ka na. Umalis ka na. Anong binabalak mo, Perla? Bakit bigla kang nagpakasal kay kuya? Anong binabalak mong gawin? Ha? Umalis ka na, Kalisto. Trespassing ka. Umalis ka na bago pa ako tumawag ng pulis. Hayop ka! Anong ginawa mo sa girlfriend ko, ha? Bakit mo siya pinasok sa kwarto niya kagabi? Kuya, makinig ka muna sa akin. Kailangan mo na makipaghiwalay sa kanya. Hindi siya yung babaeng inaakala mo. Ba't ka ba nangingialam, ha? Siguro may gusto ka sa kanya. Pinagnanasaan mo ba ang girlfriend ko? Ginagawa mo ba to para maagaw mo siya sa akin? Kuya, hindi. Totoong sinasabi ko. Si Perla, isa siyang aswang. Anong aswang pinagsasabi mo? Ayusin mo yung pananalita mo kundi mapupuruan ka na sa akin. Hoy, anong nangyayari dito? Nag-aaway na naman ba kayo? Itong sinasabi ko sa'yo, Kalisto. Wala ka nang magagawa para paghiwalayin kami ni Perla. Dahil nagmamahalan kami. Magpapakasal kami at hindi mo yun pwedeng pigilan. Mainggit ka kung gusto mo. Mapagsabihan mo yung anak-anakan mo natututong manghimasok sa buhay ng iba, ha? Ay, Kalisto, ano bang nangyayari? Bakit pa nag-aaway na naman kayo? Kalisto, anak. Alam kong nasasaktan ka sa mga nangyayari. Alam kong dati pa may pagtingin ka na kay Perla. Nararamdaman ko yon kung paano mo siya ikwento. Pero wala na tayong magagawa kung sila talagang nagmamahalan. Maging masaya na lang tayo para sa kuya mo, ha? Halika rito. Niyakap ni Doña Minerva ang umiiyak na si Kalisto. Inisip ni Kalisto na baka nga lasing lamang siya ng mga gabing yun, kung kaya kung ano ang mga nasabi niya tungkol kay Perla at baka nga masama lamang ang loob niya dahil ikakasal na ang kanyang kuya at ng babaeng iniibig niya. Humingi siya ng tawad sa kapatid at kay Perla at sinuportahan na lamang ang nalalapit nilang kasalan. Perla, pilit kong pinaniwala ang sarili ko. Naguni-guni lamang ang nakita ko. Na isa lamang yung epekto ng hinanakit sa puso ko. Pero maniwala ka sa hindi. Kahit malungkot, may saya sa puso ko na makita kang naglalakad sa pasilyo ng simbahan. Napakaganda mo. Oo, sumagi sa isip ko na sana ako na lang ang tinitingnan mo. At tayo ang ikakasal sa dulo. Pero tunay ang galak ko na ikakasal ka sa taong tunay mong gusto. Sabik na ako sa'yo, mahal. Sa wakas, akin ka na ngayong gabi. Matitikman ko na ang napakaganda at kinis mong kutis. Napakaganda mo, Perla. Walang pinatpat sa'yo mga babae sa bar. Mga tanso lang sila, ikaw, diamante. Napakatagal ko nung gustong mangyari to. Napakaganda! Hindi ako diamante. Isa akong perlas. At oo, Flores, sayong-sayo lang ako. At akin ka lang ngayong gabing to. Napakabango. Ako lang pwedeng umoy at tumawak sa'yo ng ganito, ha. Aking Perla. Nakikiliti ako, Flores. Dahan-dahan lang. Sandali lang. Ano yan? Ano yung umaalingasaw na mo eh? Wala yan. Baka sa sugat ko lang yan.
baho, parang naagnas. Parang nangingibabaw na ang amoy kaysa sa mga pabango mo. Ano ba yan? Ha? Ano to? Bakit parang naagnas ang balat mo? Ano ba? Huwag mo nga yang intindihin, sugat ko nga yan eh. Ano, sisipingan mo ba ako o hindi? Ipaintindi mo nga sa akin. Bakit ka ba may ganyan? Ang baho! May ipagtatapat ako sa'yo, Flores. Pero huwag kang matatakot. Ano ba yon? Isa akong aswang. Aswang? Katulad na sinabi ni Kalisto? Nagbibiro ka ba? Ano ba kalokohan to? At pinakasalan lamang kita para maging hapunan. Ano sinasabi mo? Bakit ka ba nagkakaganyan? Ah! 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 Halimaw! Isa kang halimaw! Ah! Saklana, tulungan niyo ako! May halimaw! Ah! Parang awa niyo na! Tulong! Tulong! Anak ko! Flores! Anak! Sinong walang awang pumaslang sa'yo, anak? Anak ko! Ma! Tahan na, ma! Tahan na! Si Perla, nawawala siya. Siguradong siya ang may kagagawa nito. Anong klaseng nilalang siya? Paano niya nagawa ito sa anak natin? Ilang taon natin inalagaan. Ganun lang ang gagawin niya. Marahil, totoo nga. Si Perla ay isang aswang. Aswang! Isang aswang! Diyos ko! Alam mo ang tungkol dito? Alam mo na isang aswang si Perla? Akala ko kasi guni-guni ko lang ang lahat. Sinubukan kong balaan si kuya pero hindi siya naniwala. Nagalit lang siya sa akin. Hayop siya! Napakahayop niya! Paano niya nagawa yun kay Flores? Hayop siya! Hanapin mo siya, Kalisto. Malapit ka sa kanya, kaya agad mo siyang mahahanap. Hanapin mo si Perla at patayin mo siya! Ipagiganti mo ang kapatid mo! Anak, Kalisto, minsan lang ako hihingi ng pabor sa'yo. At para to sa kapatid mo, sundin mo ang papa mo. Patayin mo si Perla. Pakiusap, hanapin mo siya at ipagiganti mo ang kapatid mo. Dahil sa utang na loob at pagluluksa sa yumaong kapatid, alam ni Kalisto na may responsibilidad siyang sundin ang kagustuhan ng mga itinuring niyang mga magulang. Kaya agad siyang nagtanong-tanong para mahanap ang kinaroroonan ni Perla. Inabot pa ng 5 buwan bago niya tuluyang malamang ang kinaroroonan nito sa tulong ng mga dating nakasalamuhan ni Perla. Tumutuloy ito sa isang lumang tenement sa Maynila. Agad na nagtungo si Kalisto sa tenement na yun at ipinagtataka niya kung bakit hindi lamang nagdalawang isip si Perla na papasukin siya sa kanyang inuupahang bahay. Kalisto, halika, tuloy ka. Kumusta ka na? Dito ako nakatira. Tingnan mo, marami akong mga halaman kaya presko dito sa bahay. Alam mo, ang ginagawa ko ngayon, sinusubukan kong makagawa ng asul na bulaklak. Kung hindi tayo makakahanap ng ganon, baka pwede nating gawin. Katulad ng sinabi mo dati, napipintahan natin ang mga bulaklak. Halika, tuturuan kita kung paano magtinta ng bulaklak. Gumagawa din ako ng mga pabango gamit ang bulaklak. Minsan nga binibenta ko eh, may mga bumibili din naman.
Bakit ka ganyan? Bakit parang wala lang sa'yo na pinatay mo si Kuya Flores? Pinatay at kinain mo ang kapatid ko. Si Flores? Mahal ko siya. Siyang dahilan kung bakit ako nabubuhay ngayon. Isang beses sa isang taon, kailangan naming pumatay at kumain ng dugo at laman ng tao. At pagkatapos nun, pwede na kaming kumain ng gulay o kaya prutas. Ganon kami ni Lola Elnida. Nung pumanaw siya, pinasa niya sa akin ang kanyang kakaibang kapangyarihan. Sa pagsapit ng tag-init, naaagnas ang balat namin dahil sa pagpapalit namin ng anyo at pwede kaming mamatay. Yun na rin ang hudyat na kailangan namin kumain ng tao. Pasensya ka na, naging interesado ako sa kapatid mo. Pilyo kasi siya at ang mga katulad niya ang gusto kong kinakain. Nung lumalabas kami, ilang beses niya akong pinagtangka ang pagsamantalahan pero sinabi ko sa kanya na dapat makasal muna kami bago may mangyari sa amin. Kaya ayon, nagmadali ang loko na makasal sa akin. Anong nangyayari sa'yo, Perla? Bakit ka nagkaaganyan? Masisisi mo ba ako? Kung nakatakas lang tayo nun sa gubat, siguro hindi ako magiging aswang. Magsisi ka. Pagsisihan mo ang pagpatay mo sa kapatid ko. Maraming taon kanyang inaway at pinahirapan. At napakabastos niya sa mga babae. Hindi mo kailangang maawa sa kanya. Dapat nga matuwa ka pat ginawan kita ng pabor. Kalisto, alam kong gusto mo ko. Kung gusto mo ko, dito ka na lang. Magsama na lang tayo at sa susunod na tag-init, ang ama-amahan mo naman na si Jeronimo kakainin ko. Ano sinasabi mo, Perla? Nahihibang ka na ba? Sa tingin mo kaya kong makasama ang pumatay sa kapatid ko? Pinatay mo ang kapatid ko at wala ka nang papatayin sa pamilya ko. Magsisi ka naman. Magsisi ka, Perla. Parang awa mo na. Hindi na nakapagpigil pa si Kalisto at inalabas niya ang kanyang dalang kutsilyo. Kailangan mo nang mamatay, Perla, para matapos na ang kasamaan mo. Nagpunta ka rito, Kalisto, para patayin ako? Ito lang ang magagawa ko para masuklian man lang ang tulong sa akin ni Mama Minerva. Kailangan ko ipaghiganti si Kuya Flores. Kung gayon, sige. Patayin mo ko, Kalisto. Hindi ko na rin ibig pang mabuhay. Kung papatayin mo ko, mas magiging madali sa akin ang lahat. Sige na, Kalisto. Patayin mo na ako. Kung paghihiganti ang gusto mo, ibibigay ko yun sa'yo. Ah! Hindi ko ngayon magagawa. Sa tingin mo ba, magagawa kong patayin ka? Ah! Mahal kita, Perla. Mahal kita. Gusto kong magalit sa'yo pero sobra kitang mahal para paslangin ka. Parang awa mo na, Perla. Sumuko ka na sa mga pulis. Kailangan mo rin pagdusahan ang mga kasalanan mo. Mahal mo ko? Kung ganun, bakit mo ko iniwan, Kalisto? Bakit di mo ko niligtas mula sa matandang aswang? Hindi sana ako nagdurusa ngayon. Hindi sana ako naging mamamatay tao. Patawarin mo ko. Hindi ka na nagawang mahanap ng mga pulis. Kung gayon, ayoko doon. Wala din naman palang silbi ang mga pulis, kaya ayoko doon. Ayoko sa bilangguan. Paano ang hustisya? Mahalaga ka sa akin, Kalisto. Kaya kung gusto mo ng hustisya at gusto mo akong mamatay, ibibigay ko yun sa'yo. Heto, asul na bulaklak. Ibigay mo sa nanay mo. Sabihin mo sa kanya, ibinibigay ko sa kanyang katarungang nais niya. Perla, saan ka pupunta? Biglang tumakbo si Perla sa bintana at tumalon mula sa ika-10 palapag ng gusali. Perla! Perla! Nahulog si Perla. Nawasak ang kanyang ulo sa sahig at tuluyan ng binawian ng buhay. Perla, anong ginawa mo, Perla?
Perla, kahit sa kabilang buhay, hangad kong mabasa mo ang mga sulat na ito. Hindi ko pa rin maunawaan ang dahilan sa likod ng iyong paglisan. Ang aking puso ay durog na durog sa sakit na dulot ng mga nangyari. Umaasa ako na sa kabilang mundo, magkikita pa rin tayo at maitatama natin ang tadhanang para sa atin. Sa ngayon, sa huling pagkakataon na ito, nais kong iparating sa iyo ang tunay na nilalaman ng aking puso. Mahal kita, aking Perla. Pagkalipas ng maraming taon, nakahanap ang papa ng kanyang bagong pag-ibig at biniyayaan ng 5 anak. Ako ang bunso niyang anak at pinangalan niya sa akin ang pangalan ng kanyang yumaong kapatid na si Flores. Mahalaga sa akin ang kwento ng papa at gusto ko itong ibahagi sa marami, ang kanyang kakaibang kwento ng pag-ibig sa pamilya at sa unang natatanging babae ng kanyang buhay.